we're here. Okay? Ang try namin niya. Mukbang. Hi, Marty! Okay, kakain kami ng mukbang. Panoorin niyo lang kami, ha? Oh, anak, wait lang. Wait lang, anak. Hi, Marty! You want to eat also? Sige, ikaw na lang mag-prepare dyan. Ayun! Thank you! Hello, Marty! Ay, ang cute naman! Sabi ko good for sana. 4. Kaya apat naman talaga tayo kasi may. Oo, si Marty. Ipon. Ito yung kinakain natin. Ganyan kami kumain dyan. Yan ang kinakain namin. Ng boyfriend ko. Dalawa lang kami. Eat also, Marty! Uh-oh! Favorite. Hello! Let's go! Ang blood pressure. Anto sa banda sa may goodies. Doon kami kumakain yan. Doon kami kumakain. Hi! Sa amin to. Let's eat! Dalawa lang kami. Wow, wala, grabe siya, oh. Oo, dalawa lang kami. Yung ano, may sharehan naman. Yan, Sit down! So, don't Marty, worry. sit. Oh, where is that? Pag nagpukpuk na lang kayo. Talagang kasama yung pukpuk na yun, do? Oh, yan ang pagpukpuk nila. Kasama to sa order mo. Alin dito? Ito? Ay, hindi. Yung ano natin, Oh, yung... okay. Akala ko cellphone. Hindi. Yung ating baso. Oh! Akala ko pipicturean mo. Ah, yan. Hindi ko pipicturean. Sige, picturean ko. I-ano ko. Ah, yan na. Kain na. Ito, babuksan ko daw. Oh, babuksan mo lang. So, kalat. Ano ba Ano ba, Sarah? Ganun pala, Sarah. Actually, i-spread siya sa floor. Ay, i-spread siya sa table. I want Yakult. Ano yung yakult mo daw? Marty, hati tayo ng Yakult, Marty. Ayan. Sa'yo. Yay! Okay, wait lang, ha? Bawal, you cannot eat, okay?
Wala nga. Sabi ko nga wala nga akong type. Lagyan mo na din yan. Tapatong lang naman. Marty? Gawin mo. Tingnan mo kung ano yun. Marty! Si Marty! Sorry! Hindi ka ba ano yun? Hindi na, sanay na ako. Swimming siya. Nakaan siya doon. Doon mo ako gigisingin. Di ba? Wala na Marty ah. Okay ka ba? Sabihin mo. Tsaka lang. Ay, masarap. Try ko, Marty! Ayan na. Diba? Ubus na ubus. Na ubus. Na ubus. Marty! Ano pa yun? May spread. Marty! Marty, Marty! Down, down. Yan. Down, Mr. Poop. Ay, ano nakuha mo dyan? Oh, okay. Games the life. Say hi, Marty. Say hi. Marty! Marty! Lumayas, nilayasan ako. Sabi ni Martin, dada. Marty! Uy, isa ka? Ayun na. Where are you O, huwag mo itatapon yung hammer ni Mami Sarah. Where are you going, Mr. Pa? Ito, yung dito. Wala na akong dadayla. Ito, dila. Mama Sara, your time to shine. Hindi dila. Hindi naman dinilaan. Hindi naman dinilaan eh. Sarap. Masarap yung cheese niyan. Okay. Pwede naman tanggalin. Oo. Hindi ka nagpa-picture eh. Hamilin ko kayo eh. Hindi. Mayroon na nga daw. Pwede naman ko dito nun. Aray ko. Vlog na vlog pala. Achoo! Wow. Ano, cute ka? Hidden singit niya na diba? Nakita nyo! Kita kasi. Ayo. Oh, lagay mo na dito. Hindi, lagay mo na dito. Kasi sa ulo. Mr. Pag! Ay, magbukas ka na. Ay, ito. Sige, tama na natin. Mamaya makikita yung aking ano. Okay. Okay. Clearing up. Clearing up. Marty. Clearing up. Follow you, Marty. Follow you. Ang Marty ng buhay ni Dr. Jayan. Right? Wow. Hindi ka nagkakain. Sorry naman. Para nagmamakawan sa duko. Ako na magtapon yan, babe. Ako kasi. Ako na. Ako na. Yun na lang. Marty! Binugas ako ng uso ko. Babe, ilagay mo ito sa ref. Ay, kahit po dito muna. Adyan na muna siya. Ito to. Totoo daw. Ay, hindi na. Ay, oo. Yung totoo. Di ba? Hindi ka lang balik yung... Ibalik ko na itong ano. Kawawa naman yung baby Marty. Baby Martin. So, lagay na yan. Kailangan masaya. Ay, please. Mama Sara dito pa. Hindi Mama kasi... Sara. Uy, lumipat. Ay, ito pati susundong ko. Uy, Mama Sara. Martin, tap. Tama, bebe. Babalik natin ito, Papa. Come here. Ayaw niyong balik. Kasi kayo eh. Martin, come. Pagka- Come here.
ano, rated PG. Aray ko. Rated piglet yun. Dali naman masara, remove it. Dami. Yeah. Hello! Hello ka, OFW. I'm Marty! Head in the clouds.